May ano kayo, sir? May YouTube channel kayo? Hmm. Anong... Ito yung parang... Ito. ah,
Dito na lang. Ano ba sir? Ganun? Sa isang dal mga ito. Dito. Yun.
Hindi naman yung dugo na dugo. Ah, ano lang siya? Parang, Yung pagka nasugat parang ah, Ano na yung utangan uban Ed? Bisaya ka ba, sir? hindi. Ah,
naman, bigyan natin ng mga konting flavor, mga konting sauce, yung mga falsetto type in this dish.
Tissue man. Enggak apa deh, mana?
Matalong di. Paano padaan ko? maging anak yan, yun.
Akala ko di masakit sa leg. Saan na yung salamin? Ayaw ito din, Meran. May tao din. Ha? Sakit. Okay. Dito masakit. Ito. Oo. Saan mo tagi sa agtang ka ba tato? Ano magaling eh. Anong oras naman? Alas 10 na. Alas 10. Inagay ka grade house rin. Nako. Hindi naman. Ano kan? Gagas din.